Magandang araw mga master. Sa video natin ay gagawa tayo ng 12 volts battery charger. Babalutan muna natin ang primary winding ng isang transformer na nakuha natin sa sirang component. Lalagyan lang natin ng tape yung primary winding ng transformer upang hindi magasgasan yung coil at makaiwas din tayo sa short circuit. Ang transformer na to ay nakuha natin sa isang sirang component. Kaya halos lahat ng materials na gagamitin natin sa paggawa natin ng video na to ay nakuha lamang natin sa mga sirang appliances na nabili natin sa junk shop. Sa paggawa naman ng secondary winding ng transformer ay gagamit tayo ng 2.0 or number 40 na wire. Gagawa tayo ng 20 to 22 na loop upang makakuha tayo ng output na 12 volts na may mataas na amperahe. Pagkatapos natin gumawa ng secondary winding ng transformer ay gagamit tayo ng multitester upang ma-check natin kung ilang amperahe at ilang voltahe ang output ng transformer na ginawa natin. Sa nagawa nating 22 na loop para sa secondary winding ng transformer ay nakakuha tayo ng 12 volts output at i-check din natin kung ilang amperahe ang output ng transformer na to. Ang transformer na to ay nakakuha ng output na nasa 230 amps. Para naman sa housing ng battery charger na to ay gagamit tayo ng housing ng sirang inverter welding machine. Gagamit din tayo ng bridge rectifier, capacitor galing sa sirang component, heatsink, at voltmeter. Tatanggalin muna natin ang potentiometer na to dahil magagamit pa natin ito sa iba nating project. Nung mailagay natin ang ginawa nating transformer sa housing ng welding machine ay nagkataong saktong-sakto ito. Ngayon naman nalagyan na natin ng wire ang terminal output ng battery charger na to. Ilalagay din natin yung voltmeter display. Ngayon naman magwa-wiring na tayo para sa terminal output at voltmeter.
Ngayon naman, ikakabit na natin yung bridge rectifier sa heatsink. Ngayon naman, ikukunik na natin yung wire output ng transformer sa AC terminals ng bridge rectifier. At ikukunik din natin yung wire para sa positive at negative ng bridge rectifier. Ikukunik na rin natin yung transformer sa switch at power cord. Maglalagay din tayo ng 5,000 microfarad na kapasitor sa positive at negative terminals ng bridge rectifier. Naikabit ko na rin yung wire ng fan blower sa positive at negative terminals ng bridge rectifier. Pagkatapos nating mag-wiring ay papaganahin na natin ito at i-check natin kung nagfa-function na ba talaga ito ng maayos. Nang i-check natin ang output ng battery charger na to, ay medyo tumaas ang kanyang output at naging 14.8 dahil sa inilagay nating kapasitor na saktong-sakto para ma-recharge ang mga battery natin. Nasubukan na nating ma-recharge ang battery na to gamit ang nagawa nating battery charger. Kaya masasabi nating successful ang nagawa nating battery charger. Na-recharge na natin ang battery na to gamit ang ating ginawang battery charger. Kaya nang i-check natin halos full charge na ito. May laman itong 13.28 volts. Kaya i-charge natin ulit ng ilang mga segundo kung aakyat ba ang kanyang voltahe. At nang matapos nating ma-recharge ng ilang segundo ay naging 13.42 volts na siya. 13.48. Pina 28 pa no? Wait lang.